So, nasira. So, tinitest natin yung mga wire. Okay naman yung capacitor. Okay ito. So, okay din ito. So, may wire dito na damage na ano. Tinira ng mabait. So, magbabanlaw tayo. Dami nito. So, okay na guys. Nagpalit na lang tayong wire. So, ito yung dati. So, nagloko na rin to. Sa barena kasi natin to. So, binalik natin yung luma niya. Tsaka yung capacitor pinalitan din. So, medyo mahina na. Yan. So, wala tayong extension. Subukan muna natin siya. I-open natin. So, hindi niya kaya pandarin to kasi tuyo. Yung walang tubig din rin. So, naka-drain yan. Kaya hindi niya uugong lang yan. So, yun guys. Okay na. Okay na yan. Hindi lang niya mapaikot kasi walang tubig. So, lagay tayo extension dito.